Babakal. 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 Nasaan na daw ang mga tao digdiway? Oh, ano masahe mo? Tsaka day kang parakurahaw. Taday bang mga tao digdiyo? Nadadawag mong pananin doon. Di ka mo nagsisimba. Oh, ano mang kaipuan mo? Igwa po ka mamigilito. Ay, mayo. Red horse. Mayo man. Impi. Igwa ka mo. Mayo man. Alat lang. Tanay yung tigparahanap mo digdiyo. Taara mo naman na yelo lang si tigpapabakal mi. Ay, ara mo naman pala na yelo lang si tindan no digdi. Magparapot ka pa sa ako. Ay, buray noy. Pakray ka sa simbag mo. Baka gusto mo ambulansya na matutsay mo pa uli. Hindi ka mang kayan ko. Para susubasta naman ko. Hindi ka mang para suba kayan sa ko. Subago pa ba ka minitong tayo ko. Sinsya na kol. Walas lang. Hiliwan ko kung ikaw pa kaming ilaw. Pirang hero ko babakalan mo. Sarap sa naman, Kol. Sarap sa naman palan. Ano, Kol? Igwa ka mo? Ay, mayo na palang kaming hilo. Ubus na. Dumaka na lang sa balyo magbakal. Ay, buray. Mayo naman palan. Nakulong pang tigtataram. May tigtataram ka na eh. Mayo mang, Kol. Sige, Kol. Madaman mo na ako.